Sa pagpapatuloy ng ating paglalakbay sa City of Seven Lakes ng San Pablo City, Laguna, ang sunod naman nating pupuntahan ay isa pa ring lawa na kabilang sa Seven Lakes ng San Pablo City, Laguna, na ayon sa mga alamat at istorya na nagmula ang lawang ito sa isang magandang dalaga. Paano kaya ito nangyari? Tara, samahan nyo na ulit ako para tuklasin man natin ang lawa ng mohikap ng San Pablo City, Laguna, dito lang sa Mike Moto TV. Hey guys! Magandang araw po sa ating lahat at nandito na naman tayo sa ating panibagong vlog kung saan magpapatuloy na ulit tayo ng ating paglalakbay sa City of Seven Lakes ng San Pablo City, Laguna. At last time ay pinuntahan naman natin ang lawa ng Palakpakin kung saan ang lawang ito ay punong-puno din ng istorya at misteryo. Bukod dito ay napakaganda din ng lugar na ito na perfect din pasyalan ng mga tao. Idagdag pa mga iba't ibang uri ng yamang lawa na makikita dito. At kung hindi mo pa napapanood ito, ay maaari mo itong balikan sa playlist ng channel na ito na may title na Our Moto Vlogging and Travel Adventures. At sa pagpapatuloy ng ating vlog, ay pupuntahan naman natin ang isa rin sa 7 lawa ng San Pablo City, Laguna, kung saan ang lawang ito ay meron ding malamat at kwento at istorya. Bukod dito ay napakagandang pasyalan ng lugar na ito para sa taong gustong damhin ang ganda ng kalikasan. So let's go guys at puntahan na nga natin ang mga lawang ito. Sarado. Hey guys, welcome back again. So ngayon, malapit na ako dito sa sunod natin pupuntahan, which is Lake Mohikap ng San Pablo City, Laguna. Isa din tong lake sa 7 lawa ng San Pablo City, Laguna. So guys, samahan nyo akong puntahan natin ng Lake Mohikap ng San Pablo City. Alright guys, welcome back again. So ngayon, bababa na ako papunta sa lawa ng Mohikap ng San Pablo City, Laguna. At maganda naman ang daan dito kasi bato na yung tsaka may hagdan na dito papunta ang lawa. Ito ang pinaganda dito.
Alright? May malaking puno rin dito. Nag-return. Sigurado. Nakulokol na yun. Kung tayo sinawa yung mga isa kanila, kahit makakaligo sa ilog lang. Dito na. Hindi na. Ang matutulong ko na ko ito, yung dito sa base sa kabila, parang bakit. Kung sa desktop. Hello guys, nandito na ulit ako sa Team Vlog at nandito na ako ngayon sa Lake Muhicap na matatagpuan dito sa San Pablo City, Laguna. Isa ito sa 7 lawa na matatagpuan dito sa San Pablo City. So let's go guys at samahan nyo ulit ako sa panibagong vlog natin ito at sa tuklasin natin ang lawang ito. Ito ang lawa ng Muhicap o Lake Muhicap na isa sa 7 lawa ng San Pablo City, Laguna. Meron itong lawak na 21 hectares at lalim na 88 feet na pinamumugaran din ng mga sari-saring yamang lawa katulad ng mga tilapia, dalag, hipon, gurami, ayungin at iba't iba pa na isa sa pinagkukunan ng pagkain at hanap buhay ng mga residente ng San Pablo, Laguna. Ayon sa pag-aaral na ang lawang ito ay isa ding klaseng volcanic crater lake kung saan nagmula lawang ito sa isang volcanic eruption na nangyayari sa ilalim ng lupa. Ayon naman sa mga residente dito ay nagkakaroon ng pagbabago sa kulay ng tubig ang lawa ng Muhicap, magmula sa kulay berdeng tubig, pulang tubig at puting tubig. At ang tubig naman ng lawang ito ay nagmumula sa isang outlet papuntang Laguna de Bay. Ayon naman sa mga alamat at istorya na ang pinagmula ng lawang ito ay noong unang panahon ay may nakatirang mag-asawa dito na hindi pa nagkakanak. Isang araw ay may isang anghel na bumaba sa langit at nagpakita sa mag-asawa na may dalang magandang balita at pag-asa sa kanila. At sinabi sa kanila ng anghel na magkakaroon at bibiyayaan sila ng isang malusog na bata. Subalit, sinabi din ng anghel sa kanila na paglaki ng bata ay hindi nila hahayaan o papayagan na itapak ang paa ng kanilang anak sa lupa. At kapag nangyari ito, ay may posibleng magkaroon ng hindi magandang pangyayari. At lumipas nga ang mga panahon ay binayaan nga sila ng isang malusog na batang babae at pinangalanan nila itong Monica. Si Monica ay lumaki at naging isang napakagandang babae, masipag at matyaga. At habang lumalaki si Monica, ay lagi siyang pinapaalalahanan ng kanilang magulang na huwag siyang apak sa lupa ang kanyang mga paa sa lupa. Isang araw ay nagpunta ang mga magulang ni Monica sa kanilang bukirin para sa kabuhayan nila. At nung makalis na nga magulang ni Monica ay sinubukan niyang manahin ng isang damit. At sa hindi sinasadyang pangyayari ay nahulog ang karayom na ginagamit niya sa pananahis. At sa pagnanais niya na kunin ang karayom sa lupa ay lumabas ito sa kanilang bahay at kinuha ito.
na makuha niya ang karayom sa lupa, ay nakalimutan niya ang biling ng kanyang mga magulang na huwag niyang itatapak sa lupa ang kanyang mga paa. At nung mangyari nga ito, ay nagkaroon bigla ng malalakas na kulog at kidlat. Sinundan pa ito ng malakas na buhos ng ulan at matinding pagbaha sa lugar. At walang ano paman, ang tahanan ni Monica ay inanod ng malaking tubig, kasama siya at ang kanyang kapitbahay. At pagkatapos ng pangyayaring ito, ang lugar na kinatatayuan ng bahay ni Monica ay isa na lamang malawak na katubigan at naging lawa. At simula noon, ang malawak na katubigang ito ay pinangalanan na lawa ng Mohicap, na nagmula sa pinagsamang pangalan ni Monica at ang katangian niya na masikap. At ito nga ang alamat ng lawa ng Mohicap. Sa ngayon, ang lawang ng Mohicap ay isa sa ecotourism ng lungsod ng San Pablo para sa mga residente o turista na gustong magpunta sa lugar na ito, kung saan merong iba't ibang tour activities na pwedeng gawin katulad ng swimming, boat rafting at maraming iba pa. Na patuloy pa rin pinapangalagaan at pinapaunlad ng mga local community at city government ng San Pablo City, Laguna ang lawa ng Mohicap. Hey guys, welcome back again. So ngayon, malapit na tayo sa Lake Calibato ng San Pablo City, Laguna.